Yo, hello guys, good morning, good morning. Kamusta kayong lahat? Kamusta kayong lahat? Nakakapag-ride pa ba? Ako medyo di na masyado nakakapag-ride, di na masyado nakaka-ride. Kami nga pala ni CIC, ni Commander-in-Chief, pumunta kami sa Sorsogon. Dito kami sululusok sa may Daraga, yung Legazpi Daraga bypass road, para mas madali kami makadaan dun sa pagpupuntahan namin. So nakapagpagas naman tayo, and ating mga necessities ay dala-dala naman natin. Let's go! Welcome to Kalsawa. Dito na ata yun, yung papuntang ano. Dito tayo dito. May lusutan digdi. May lusutan daw dito eh. Dito ba yun? Dito na tayo. Walang pa sa po unang liko. Oo. So hello guys, itong kalsadahang ito ay tinatawag na Daraga Diversion Road. Isa itong effective na shortcut kung saan tumatagos ito sa tatlong bayan sa Albay. Unang-una, munisipyo ng Kamalig, Daraga, and Legazpi City. Isang magandang shortcut to, lalong-lalo na sa mga riders and mga turista na pupunta sa Sorsogon City para makaiwas sa matinding traffic ng Daraga, Albay at Legazpi City. Ibig sabihin, may papuntang ano, bakit hindi nadaanan ng Legazpi? Dito dumadaan. Familiar to ah. Guys, ano ini ata? Sabi parang pamilyar sa ko. Dire-diretso lang. Dire-diretso lang. Ano na yan? Pabalik ata yan. Ay, ibang ano na yan? Ibang ruta. Pero parang pamilyar sa kanila eh.
side pala. Right side dito. Diba? Dito sa Highlands. Pa ano, Taisan. Ito na yung pasok-sugon. Ulan-ulan. Wala na naman. Tawag na kala. Abot-abot. Tara, tara. October na pala oh. May October. High tide oh. Yun. Ito yung bangka siya.
So yun guys, lunch break kami sa may boulevard. Doon sa sentro, pero dito yung may marami Talisay. Parang lumiit. Oh, lumaki lang. Tourism sarado. Ano kaya sa mga kainan dito? Lunch, Chibugan sa Pulborista niya Land Bank ata yan or 7-Eleven. Solve yung lunch namin doon sa Pulborista. Gustahin nyo na lang kasi sarap talaga ng pagkain doon, lutong bahay. So accommodated naman tayo doon ng maigi, syempre as customer. So ngayon mga next destination SM diretso na sobrang init nga lang, syempre magkatambay muna kami sa SM. Coastal road sa gilid na pwedeng para pag may pupunta ng Matnog, dito na ata dadaan na dire-diretso na hanggang Matnog kung kaya. Ayan o.
Diyan eh. Hanap din parking. Luwag ng parking space oh. Dami pa. SM Sorsogon. So yun ah. Pasok muna kami. Baka bibili akong gloves. Tapos na kami maglakad-lakad. Bibili tayong gloves. Magandang klaseng gloves. I-regalo ko na lang to sa kapatid ko. So ngayon nga, in the end, hindi naman kami nakabili ng gloves. So napag-decide naman namin na umuwi na kami para at least maaga na rin makauwi, makapagpahinga na. Castilla. Pauwi na kami guys. Tamang ano na lang. Road trip. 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 Trip lang. Town Hall, Castilla. So yun nga guys, since nakauwi na kami dito sa Ligao City, Albay, dito nagtatapos ang aming short vlog. So yun nga, maraming salamat sa patuloy niyong panonood, sa pag-like and subscribe sa akin channel and sa mga previous videos natin. So yun nga, ako nga pala ulit si Cloud Moto, isang Bicolano vlogger. Hanggang sa ulitin, paalam!